Hello YouTube, ang papakita ko sa inyo ngayon itong uh, Teen Hi-Fi T3 Plus So yeah, unbox lang natin to So yung box nya, ito, medyo gutay-gutay na Pero bago to, di ko pa doon Pero bubuksan Pero mukhang may ibang nagbukas Siguro sa ano, customs So ayan, medyo maganda yung box nito. Ano, kasi Zoom natin. Chinese pala. Warranty card na Tapos ito. Pag mas mahal talaga, mas maraming papel. So, ayan. Ito to. Chinese. I mean, English din yung mga guide o oh. yung mga hatakatakin yun na, earphone check check whatever is it is broken or not ito lang yun bahala kayo dyan so ayan yung mismo IEM medyo sumok yan natin kasama siyang pouch Ganda nung ano, para siyang ano. May mga ano dito. Tintela nya Ear tips. Ganda kaya ear tips na ito. Oh, okay din ah. Dami din oh. Tapos kasama pala to. Hindi ko lang alam pag bumili kayo kung kasama talaga to. Pero pinadala din kasi ito kasama. Ayan, kulay blue. Tapos, yung cable nya. Ito. Magta natin yung cable. Para malignaw. Meron syang strap. cable niya hindi ganoon kakapal Ayan. out of 4 core 3.5 mm <coughs> tapos splitter niya yan I slider pa to so ito slider niya 4 core yan 2 pin 2 pin na ito ano, uh, 0.78 so yan ito yung mismo IEM cable nya parang hindi masyado sana mas makapal kasi medyo mahal sa 3K kaya naman siguro na nila ilagay na mas makapal yung cable pero yung sa IEM hindi tinipid ganda huwag mamahalin ano Pure resin siya. logo ng Ten Hi-Fi. Ganda ng gold tsaka black. It's metal yung nozzle. Your tips na lang, maganda din no, oh, malambot. Hmm. Ayan, kita mo yung ano LCP driver. Wala. Pa-pares kaya na parehas, hindi. may, may black and white so ngayon dito na lang unboxing natin pakinggan ko muna to tapos balikan ko kayo sa review One eternity later. Teen Hi-Fi T3 Plus So ano ba sa tingin ko yung Teen Hi-Fi T3 Plus? Unang una yung sa mga accessories nya Meron siyang pouch which is okay Hindi masyadong impressive pero pwede na um, Kasi yung iba hindi naman po provide yan Pero sila na provide so Okay. Tapos yung ear tips, dalawang set yung makukuha mo dito. Meron kulay itim. Meron yung kulay pula. Uh, hindi, naman siya, hindi naman siya nagkakalayo. Pero ang masasabi ko sa tips ng T3, pwede na siya. Kasi malambot siya. Tsaka hindi siya matigas. Tapos, dahi sa mismo cable. So yan, meron din siyang velcro. Zoom natin. So, yan. Ito yung cable nya. Dang, manipis. Para sa akin manipis sya. Para sa 3K sana. Ang ganda kasi talaga ng shell na ito. So, yan sya. Yan yung splitter. Wala sya yung parang separation ng ano, ng left tsaka right. Tapos yan. 4 core sya na twisted pair. Yan o. Oh. So, tingnan nyo, sobrang ganda ng IEM. Pero yung cable, para sa akin manipis. Bagi sana mga kahit mga 8 core man lang. Para to na sya. No? Oh. Para sa akin parang medyo manipis yung cable. Pero di naman sya pangit na pangit. Pwede na. Pero sana ginawa nilang 8 core. So, pero kung gusto mo yung manipis, depende din kasi sa tao yan. So yun. Yung iba kasi gusto yung ganito eh. Pero para sa akin, sana ginawa nilang 8 core para medyo macho tingnan kasi ang ganda ng shell so dun tayo sa mismo IEM napansin ko dito ayan dalawa pala yung vent nya hindi lang pala isa meron dito eh ayun tapos dito so ito, may kita mo talaga yung uh, LCP na driver nya sa loob tapos yun sya uh, ang ganda Medyo ano siya sa smudges pero hindi naman masyado. Ayan. Quality yung pagkakagawa ng shell nito. Pagka pinano mo sa pag ginawa mo talaga siya, mararamdaman mo na quality yung mismong IEM. Tsaka hindi siya mukhang uh, tingnan. Maganda siya. Yan. So ano ba ang tunog ng Tin Hi-Fi T3 Plus? una una itong IEM na to yung sa base nya uh, hindi siya yung base nya hindi siya sobrang deep then yung positioning nya sakto lang mas halos nasa gitna siya yung base nya more on uh, mas masangat angat yung sub base ng konti pero kahit na ganun hindi nya nasasapawan yung mids yun ang maganda dito so kung base ka gusto mo yung sobrang basic eh, baka hindi ito yung para sa iyo pero para sa akin enap na yung base niya para mapakinggan mo ng maayos mids niya medyo atrasado ng konti pero pwede na maganda naman yung details sana lang medyo nakaangat yung mids ng konti tapos dun sa sa highs okay maganda yung details nito tapos isa sa mga importante hindi sa si sibilant so kahit maghapon kang nakikinig ng music, okay siya. Maganda siya pakinggan. Overall tonality nito sa single dynamic driver, maganda siya, pero itong IEM na to para sa akin hindi siya ganoon ka-sensitive kumpara sa mga iba na na ko. Siguro dahil uh, single dynamic driver siya, mas maganda dito kung gagamit ka ng medyo powerful na source kung phone lang yung gamit mo, gamit ka ng dock. Yan. Tapos, ano masasabi ko sa T3? Siguro kung bibigyan ako ng budget na around 4,000, um, ang bibilin ko talaga itong T3 Plus. So, mga nasa 2,000, 2,000 something yon, 2,800, ganyan. Tapos, Bibili ako ng cable. 8 core. Bahala ka na. Depende kung anong trip mong cable. Tapos, bibili ako ng UAAP. Tsaka ng kahit mga chip dock lang muna. Kahit mga ganyan lang muna. So, sulit ba tong T3 Plus? Para sa akin, sulit na sulit to sa presyo niya na 3,000. Yung tuning nila, ano siya, uh, more on parang ano sila, play safe lang. Kasi, yung tuning na yun, halos paramihan ng mga tao magugustuhan yon. Hindi siya yung tuning na masyadong exaggerated. Sobra bass, sobra highs, pero yung ibang tao kasi, hindi yun din yung, yung ibang tao, ganun yung gusto. So, iba-iba din naman ng trip yan. Pero yung tuning nila dito, madali siyang i-recommend kasi, uh, safe na safe siya. Alot na, nasa gitna lang malapit sa gitna actually so yan teen high t 3 plus so bilhin nyo na thank you for watching and don't forget to subscribe bye